Hello, good morning. This is Simply Yet. Welcome back to my channel mga kachat-chat. Kung sino pa pong bago po dito sa channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-likes, mag-comments at i-hit din po yung notification bell para ma-update po kayo sa bago kong videos. Okay? Thank you so much guys. Hello, good morning mga kachat-chat. Welcome back to my channel. This is Simply Yet. Mga kachat-chat, this is what we call cake mukbang with coffee, with Nescafe. Ito po yan mga kachat-chat. Yan, umusok pa yung ano natin. Umusok pa yung kape natin. Sana tayo mga kachat-chat. Ano na tayo. Samahan niyo ako mga kachat-chat. Kain tayo. Inom na tayo ng kape. Ayan. Masarap na kape mga kachat-chat. Hindi po mga kachat-chat, kain na po tayo. Ayan. Mga kachat, kain na tayo. Ano sa mga kachat-chat? Hindi siya matamis. Hindi siya matamis mga kachat. Ito yung pandan cake nga kachat. Galing to sa Maxin. Ito, hindi to sponsor pero may nagbigay sa akin ng free, ano ba yung, basta free. Kinuha ko lang to mga doon mga kachat sa baba. Ayan. Kaya mukbang tayo. Samahan niyo ako mga kachat. Masarap siya mga kachat. Hindi siya kayo mga kachat. Hindi siya matamis. May tamis siya pero tama lang. Maxim cake. Saka ito pa mga kachat-chat. Mahirap mga kachat-chat. Maxim. Kain tayo mga kachat-chat. Ayan. Sarap. Sarap pag samahan ng kape mga kachat. Fail lang ito mga kachat, itong cake na tong. May nagbigay sa akin ng gift check sa Maxim. Kaya ito, kiniklaim ko kanina. Kaya ito, ginawa natin ng mukbang. Thank you sa nagbigay. Sarap mga kachat. Masarap ang pandan cake mga kachat. Hindi siya masyadong matamis. Tsaka masarap dahil bigay lang. Bigay mga kachat, mas lalong masarap. Ano siya mga kachat, oh, malambot. Kaya kailangan matulog. Tula ka ng kape. Kachat. Sarap mga kachat. Ito, sa halagang $30 yan mga kachat. Ito, $20 yan. Maharap yung cake sa Maxim. Hindi siya masyadong matamis. Tama lang mga kachat. Kaya, kain tayo. Sarap. Di ba, pag kumain ka ng cake mga kachat, parang nabubulunan pa. Ito hindi mga kachat, masarap siya. Parang nahirinan ka. Ito mga kachat, masarap. Strawberry cake yata ito mga kachat, oh. Hindi ko kasi ito tinignan. Kasi binigay lang naman sa akin. Kaya, no choice sa mga kachat. Bigay. Thank you sa nagbigay. Ayun. Yung ice mga kachat, masarap. Hindi siya matamis mga kachat. Sarap siya. Sarap mga kachat. Tapos yung kape ko mapait.
Tapos konti lang sugar ang nilagay ko. Isang ano lang, isang maliit na ganun. Yun. Sarap ng kombinasyon. Cake at saka kape. Sarap. Mainit-init. Sarap sa panahon mga chat ang kape. Dahil ngayon, winter na dito. Hindi na ako pinawisan. Lahat ng mga chat summer. Grabe, pati singit ko pinapawisan. Ay, naku. Nakakaaburido ng ulo. Pero mga ngayong mga chat, kahit pa utusan ako ng amo na lakad lang ng lakad, di ako mag reklamo dahil malamig eh. Sarap maglakad mga katsat kung malamig. Ano kaya ito mga katsat to? Parang ewan, walang, mamaya. Sarap mga katsat. Makain nga to. Ba yun, para bang buko. Ano ba yun? Yung nilalako ba sa bus, mga katsat sa Pilipinas, yung buko, yung mga kindi-kindi, parang ganun ang lasa. Ang strawberry mga katsat, sarap. Kaso konti lang yung strawberry. Sa manipis na slice lang, pero masarap mga katsat. Hindi talaga siya hindi siya matamis, hindi siya nakakasawa. Sarap. Kasi nakakasawa mga katsat. Bukan niya sa mga katsat, bili sa Maxim. Sarap ng icing. Sakto lang yung talaga ng tamis mga katsat. Hindi nakakasawa. Yung ibang pagkain mo lang, wala na, sawa ka na. Lalo na pag sa icing na kain mo. Ito masarap. Sarap ang kape. Mukbang tayo ulit mga katatsat na nagsipasukan na yung mga mga angko. Pati yung mga bata. Pero maaga sila magsiuwi ang mga bata. Alas 3. Sundain ko ng alas 3. Yung isa high school na. Siya na lang magbiyahe-biyahe sakay siya ng bus. Punta sa school niya, malayo yun. Yung isa dyan lang. Mga 10 minutes ang lakad. Isang slice lang yun mga katatsat, pero $20 yun. $20 yun mga katatsat. Sarap ng cake. Hindi kasi nakakasawa mga katatsat. Hindi siya matamis. May tamis siya pero kunti lang, tama lang. Kain tayo mga katatsat. Salamat nga pala sa pagpanood sa mga videos ko ha. Mga katatsat ko dyan, love you all mga katatsat. Salamat. Tsaka huwag niyo i-skip yung mga katatsat, yung ads. Pagtiisan nyo. Pagtiisan nyo lang mga katatsat ha. Salamat. Ito yan siya mga katatsat mo, pandan cake. Ito yan siya. Hindi ko mabasa ito mga katatsat. Kung mabasa nyo yan, may pamaksan ako sa inyo. Basa ka mo, ayan o mga katatsat.
Harap ng kachat. Abangan nyo sa Monday mga kachat. Magmukbang ako ng mukbang challenge ako ng ano mga kachat. Ang palaya. Fresh from the market. Not fresh in the Abangan nyo po yan mga kachat ha. Ang palaya. Yan. Monday mga kachat. Ang palaya challenge tayo mga kachat. Fresh. No cook yan mga kachat. Fresh talaga. Tanggalan lang natin ang buto. Abangan nyo yan mga kachat. Iba yung palaya dito mga kachat. Bilog. Bilog ang mundo parang mundo. Pero mapait yun. Kala nyo. One more. This is the last one mga katatsat. Tapos na ang mukbang challenge natin. At huwag nyo kalimutan kung bago kayo sa channel ko mga katatsat, please huwag nyo kalimutan mag-likes, mag-comments, o i-share man sa mga kaibigan nyo, at mag-subscribe na rin sa channel ko mga katatsat. At saka huwag nyo kalimutan yung notification bell na pindutin yan para sa sunod kong video. Lalo na sa Lunes, may mukbang challenge ako na Ampalaya Challenge. Ipindutin nyo yan para ma-update nyo yung may bago kong video upload mga kachat-chat. Maraming salamat po sa inyo ha. Ito, last. Dighain ako mga kachat-chat. Sarap ng cake. Kaya pala. Salamat sa sponsor nito ha. Ubos na yun, masarap itong strawberry cake. Salamat ha. Salamat ka sa chat. Thank you so much. Alam mo na kung sino ka nagbigay sa akin. Kaya hindi ko na i-mention yung pangalan mo. Baka pagalitan mo ako. Masarap, sarap. Sarap yung pandan. Mabango. Busin talaga natin mga katatsat ba? Kasi may nalalaglag-laglag ba? Busin natin. Yan naman katatsat. Finished. Coffee. Tapos na rin tayo sa kape. Everything done mga katatsat. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagpanood ng video ko. Naglaan ng oras para mapanood itong video ko mga kachat. Maraming salamat. Bye bye.